For DJ Rocky's Secret Files. Lola ko ang kabit ng papa ng boyfriend ko. Hi DJ Rocky. Lagi akong nakikinig sa'yo. Lalo na't nagsimula yung pandemya, work from home. At para hindi antukin, nakikinig ako ng programa mo. At binabalikan ko rin yung mga dati mo pang naikwento. Karamihan doon nakakaiyak. Kaya ang ending, nagtatrabaho akong umiiyak. So, kung dati, nakikinig lang ako ng mga kwento, pati payo ng mga listeners sa programa mo, ngayon, ako naman yung makikinig ng payo galing sa'yo at sa mga listeners mo. Ako naman ang magkukwento. Itago mo ako sa pangalang Kaya. At ito, ang aking secret file. I'm 24 years old. Merong full-time job na magtatatlong taon na. Ako ay pang-apat sa 5 magkakapatid. And right now, ako lang ang nagtatrabaho. Year 2018, nakagraduate ako. Una kong pinasukan ay isang call center company. Sa panahon na yon, meron akong boyfriend. Hindi siya lalaki. Babae po. Yep, bisexual ako. Noon. Ex ko na siya ngayon. Then, 3 years, naging kami. At dahil toxic sa call center, stress ako palagi. Dagdagan pa natin na night shift. Depressed din ako nung time na yun kasi first time kong maglakbay bilang college grad. Ako lang. Walang kasamang magulang sa bahay dito sa Manila. Kasi ang pamilya ko nasa probinsya. So ang kasama ko lang ate at kuya ko na meron din kanya-kanyang buhay. Lagi akong may kasabay na bahay din na babae. Isang straight na babae at isang lalaki tuwing lunchtime namin. So fast forward, nagselos tong ex ko kasi lagi ko raw kasama yung isang bahay. Syempre kasama din namin sa team yun. Tsaka di lang naman siya yung kasama ko. Ayun, pinagmumura ako. Pinagdududahan ako. At dahil love ko, pinatawad ko nung nag-sorry. Tapos ang dami pa nangyaring toxic. Hanggang sa dumating yung panahon na kinuha ni Lord ang lola ko, na mahal ko, na mas mahal ko pa sa magulang ko. Mas lalo akong na-depress noon. Sa una, parang okay lang sa kanya, na lagi akong iyak na iyak. Kasi normal naman namatayan ako Ni magulang ko nga hindi alam na matagal na akong depressed. Di kasi naniniwala yung mga magulang ko sa depression. Pero alam naman ng isang kapatid ko na lalaki na Biden, yung dinadala ko. Siya yung napagsasabihan ko ng problema ko. So, ayun na nga. Umahabot ng ilang buwan, nagluluksa pa rin ako. Aba, itong ex ko na to, nagagalit. Kaya siya sinasaktan ko lang daw yung sarili ko. Mag-move on na raw ako.
Okay lang sana na makarinig ako ng ganun eh. Na sinasaktan ko yung sarili ko, which is totoo naman. Ikaw ba naman namatayan eh. Pero yung sasabihin sa akin na move on, lol. At doon na nagsimula yung pagkawala ko ng gana sa relasyon namin. Nanatili kami magjowa till June 2021. Dahil nakipag-break na ako kasi hindi ko na kayang magstay sa relasyon na puro na lang kaplastikan. Nga pala, DJ Rocky etong naging ex ko na to, hindi alam ng mga magulang ko na jowa ko talaga. Ang sabi ko lang, best friend ko. Although sa side niya, alam ng family niya. Batchmates namin sa school, alam din. At yung mga marites sa aming barangay na chinichika na bayang araw ako. Kaya lang hindi naniniwala yung mga magulang ko. So fast forward, nakipag-break ako. Then, ang nakakagulat lang kung kailan break na kami, tsaka ko lang nalaman na niloko pala ako. Niloko niya ako ng 3 taon. Yung isa kasi nasa Japan at pineperahan niya. At yung isa, tawag lang ng laman. Wala man lang ako kaalam-alam. Pero nung malaman ko yun, wala nang tumulong luha sa akin. Napagod na ako eh. Umay na. Ang point ko dito sa kwento ko is 5 years kong nakasama yung taong yun. Siya yung nasasandalan ko, na pagsasabihan ko. Siyempre yung kapatid kong isa rin. Hindi kasi ako friendly na tao eh. Mukha akong mataray pero yung totoo, gustong gusto kong makipagkaibigan. Habang kami pa, yung magulang ko, lola ko, tita ko, laging sinasabi na wag ko raw iikot yung mundo ko sa ex ko. Na syempre alam nila as best friend ko. Kasi lagi raw kaming magkasama. Syempre ang hirap. Siya lang yung naging kasama ko buong taon na yun eh. Wala akong ibang friends na totoo. May friends lang pag nanilibre ako. So, ayun, nagulat lang ako. Ganun pala yung ginawa niya sa akin. As in literal, wala akong alam. Ang galing niya magtago. Kahit ino-open ko yung account niya. Yun pala, may extra pa siyang cellphone. So yun yung pinagdaanan ko sa ex ko. Ngayon, year 2022, may boyfriend na ako. 6 months na kami. Lalaki to At dahil bago pa lang, hindi maiwasang magkaproblema sa relasyon. At normal naman talaga sa relasyon na mayroong mga problema. Siguro, first time ko kasi magka-boyfriend na naipakilala ko talaga sa mga magulang ko at nanligaw. Kaya ganito. Sa parents ko, lagi silang may payo na wag ko raw ibigay lahat. Na wag ako magmadali. Okay naman sa akin yun. Kaya lang, eto na. Nitong nakaraan lang, yung mama ng boyfriend ko pumunta sa bahay namin para kausapin yung mama ko. Yun pala, sinabi niya na dahil sa matagal na pala silang hiwalay ng asawa niya, naglolo ko ang papa ng boyfriend ko. 1 year na raw. At ang kabit, lola ko pa. Oo, tama kayo nang narinig. Naglolo ko ang papa ng boyfriend ko na ang kabit, lola ko. And by the way, bata pa yung lola ko. Hindi pa siya senior. Alam naman ng boyfriend ko matagal na. Alam na rin ng mga kapatid niya, ng barangay namin. Kaya lang, ako, walang alam. At syempre si mama walang alam. Well, hindi kasi kami marites. So ayun na nga, eto na namang magulang ko, napunta sa boyfriend ko ang usapan. Na yung boyfriend ko, baka sa pagtanda raw, magbago, magloko,
maganap ng iba. Kasi nasa lahi daw nila. Tama ba yun, DJ Rocky? Sabihan ako ng ganun? Sa taong mahal ko pa. Pare-parehas ba lahat ng tao? Sabihin na nating joke lang o baka payo lang. Pero hindi. Ganun ba dapat kabilis mag-judge? May pasabi pa ng date to marry, pero sila rin pala gumagawa ng paraan para maghiwalay kami. Nag-iisip ako talaga nung sinabi ng mama ko yun. Pero yung mas nangingibabaw is, magiging ganun ba talaga siya kung sakaling kasama ko siya sa pagtanda? Pare-pareho ba lahat ng lalaki? Dahil lang ba sa kalahi? Alam mo, DJ Rocky, umiiyak yung boyfriend ko sa akin. Nung time na yun, grabe. Basang-basa yung damit ko dahil sa pag-iyak niya. Kasi bakit ganun daw? Broken family na nga raw siya. Tapos, pag-iisipan pa siya na gagawin niya yun sa future family niya. Yung mga kapatid niya, puro babae, siya lang ang lalaki. Tapos, magiging ganun pa siya. Hindi naman pare-pareho ang lahat. Kahit naman kami, hindi perpektong pamilya. May mga baho din kami. Hell, napapatanong lang talaga ako. Bakit kaya pilit nilang inaalis sa buhay ko yung mga taong kinikip ko na sa buhay ko? Hindi ba ako pwedeng maging masaya? Nag-usap na kami ng magulang ko about dito. Pero pagkatapos nun, gagawa uli sila ng issue. Kailangan ba matapos si Lola at saka yung papa niya? O kailangan ba kami yung mag-adjust? Ano bang dapat kong gawin? Gulong-gulo na ako eh. Ang dami ko ng pinagdaanan sa buhay. Gusto ko lang gumaan yung pakiramdam ko. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Kaya. At ito ang aking secret file.